Tawag nito ay si Kalimba. Maganda siya guys. Very, very nice ang music niya. Very heavenly. Na-order namin ito siya sa Amazon. Okay, i-testing natin para makita ninyo gaano ka ganda ang Kalimba sound. This is to just guys. Ito siya. Again. Okay, guys. So, for dessert today, well, hindi tonight, guys. Dessert na naman. Kanina, nag-lunch tayo at ngayon si dessert. Sino bang hindi tataba dyan? Dito natin kakainin sa labas ang ating Baskin Robbins. Oh, yummy, yummy, yummy. Ito ang favorito namin na ice cream. And then, ipakita ko sa inyo, guys, ang aking nabili na kalimba. Isa siyang musical instrument. Ipakita ko sa inyo. And before that, kakain muna tayo, okay? Ayan ang favorite namin na ice cream, Baskin Robbins. Baskin Robbins. Baskin Robbins, not Baskins. Baskin Robbins. Oh, pistachios and coffee. Oh, my gosh. My all-time favorite. Oh, man. Wala akong masabi. Very yummy. So, June 13, ako'y nag-touchdown ng 100, May 28, doble 8. Ayan, doble 8 nag-touchdown ako ng 100 subscribers. And ang pinaka-100 video ko ay ang sasakyan ko, featuring na aking sasakyan, yung SUV ko. Ayan siya, pang 100 na video ko. And ito si doble 8 ang pang 100 na subscribers ko, May 28. So ngayon, May, ano na siya, May, ano ba yan? Ito si pistachio talaga, para ako na blanco utak ko. Coffee, this is coffee. So guys, June 13, nasa 164 na tayo. Sana walang mag-back out tayo. Minsan, may mag-unsub. Guys, cheers for 164 subscribers. Refill.
Gecko Kalimba. Watch my video guys. Dahil i-testing ko ano ang loob sa box na ito. But before that, kakain muna tayo ha. Ang mas stress ka dito pag may mag-unsub sa expected ka na. Dahil nagiging ano na siya. The other day may 51 na ako. And then, biglang nawala ang 37. Take note, nawala ang 37. So, ang naiwan, 14 na lang. Sabi ko, oh my gosh. So, ngayong umaga, may na-add siya na 3. So, okay na yung 3 sa isang araw, di ba? Okay na rin yun sa wala. Si Zoe's Kitchen, thank you. Sino yung nag-subscribe? I'll let you know. Ayan. So, Allison YTC, thank you, Allison YTC -Ninja. And Imelda Tastic. Ayan, si Imelda Tastic. You follow her, guys. She's a good lady too. She has a Facebook page na 7,000, more than almost 8,000 followers. Ito si Lutong Kusina ni Nanay. Lutong Kusina ni Nanay, oo. And then, ang YouTube niya is Imelda Tastic. Napakabait niyang tao. We started na sa FB lang, and then ngayon, I encourage her na do YouTube para magkita tayo sa Pilipinas, mag-collab kami, di ba? Ayan. And then, ang nag-subscribe sa akin ngayon is si Hydros Vlogs. Okay, thank you Hydros Vlogs. Sana mag-1,000 ka na, day. I'm so happy with you. And Simply Ninyu, thank you. Edits TV, thank you. Malos TV, Edits TV, thank you sa inyong lahat. At sa marami pa dito, thank you na nag-subscribe sila sa akin. Mga vloggers din sila. Giorgio Armani. Si Raven, guys. Si Raven at si Giorgio Armani. At ito si Apple. At ito si Kalimba. At ito si Baskin and Robbins. What do you think? How about a napkin? Oh, my tablecloth. This is Ralph Lauren. I remember this. Ellen DeGeneres. I can't believe Ellen DeGeneres have products. When I bought this one, oh wow. Ellen, your product is really good. Ellen DeGeneres, your product is really good. I like to use this. I can wash this placemat. The material is really good. So, I love this one. And introducing sa lahat ng table, ha. Si Apple keyboard. So, yan. Ito siya from Bath. Dahil napunta kami sa Bath, dahil nakatira kami sa London, guys. So, we went there weekend. One of the weekend, maulan pa siya. And then, talagang kinuha ni asawa para sa souvenir sa Bath. Maganda doon, guys. Dahil, yun bang sa old romance, wala nga lang akong video that time. Marami kaming picture, walang video dahil hindi pa ako nag-YouTube that time. Pag uwi na namin dito sa US, tsaka pa ako nag-YouTube. Sa London, we stayed there almost 3 years, guys. Wala man lang ako. Napakaganda kaya ng London. So, si Kalimba, guys, we order this Amazon. Unboxing my Kalimba. I don't know, Kalimba or Kalimba. Or Kalimba, I don't know. Okay. Ito si letters at may number siya. And, I don't know what's this. Red and yellow. And si Kalimba. Instruction. So Kalimba is tuned and tested well before shipment. Yes, of course.
to adjust direction for high sound, adjust direction for bass sound. And may accessory siya, flannelette. Oh, flannelette. Ayan si flannelette na kalimba. May tuning tools, flannelette at tuning tools. Oh, okay. Tingnan natin ito si. Ilagay natin guys before mawala. Ano yan? So ito importante siya. Oh, yan muna. Diyan baka dahil mahangin dito sa labas. So ayan. Hindi ako sponsor ni Kalimba, but if you want to buy Kalimba, you try this to all musicians, or maganda ito pang regalo. Regalo ko ito sa asawa ko. Ayan si Kalimba. If you buy Kalimba guys, so this is their good box. Oh my gosh. So where is their tuning thing? Oh my gosh, look at that. So this is the Kalimba. Oh my gosh, it's parang harp. Very heavenly ang sound niya. Oh my goodness. And ito si, oh napakaliit. Or hindi ito siya ano guys, pang tune in siya, hindi siya pang ano, hindi pareho sa lyre or ano ba yung lyre? Ibang tawag, xylophone. Ano ba yung pang ganyan-ganyan? Hindi, pang adjust siya. This is how you adjust. Pukpukin mo yan siya dito para ma-adjust. Pero ang gagamitin mo is thumb. Watch out. Okay. Oh, wow. So ito pala siya. One dito sa tong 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 tong. Okay. Para siyang sound ng piano and para siyang sound ng xylophone or para siyang sound ng harp. Napakaganda kaya niya. Oh, I get it. No, I forgot where it is. Oh. Okay, good. I'll check. Oh. Okay. Oh, again. Kuha ko na yung first line, okay? Nawala.